Hi guys, musta po kayo? SBM channel once again po. For today's video is about kung paano makikita ang like at comment spam sa ating YouTube channel. Una, punta tayo sa Chrome. I-type nyo ang youtube.com. And then, enter. Wait lang po natin guys. So, i-click nyo ang tatlong dot sa taas. I-check natin guys kung naka-desktop site. I-click nyo ang profile icon. And YouTube Studio. So, ayan na po. Then, i-click nyo yung see comments. So, ito na guys, yung mga comments. Ayan. So, may makikita kayong pula sa mga comments. Ayan. So, ayan guys, kung napapansin nyo siya. Ito po yung mga hindi nanood ng aking video. Nag-comments lang po sila pero hindi po sila nanood. So, sana po guys, sa mga kapwa ko YouTuber dyan, magtulungan po tayo. Maging legit po tayo. Huwag po tayong makasarili. Wala na pong ibang magtutulungan kundi tayo lang guys. So sana po maging totoo tayo sa ating mga kapwa YouTuber. Para po mawala yan, i-click nyo ang 2 sa taas. So ayan na guys. Wala na po. Ang dami pong spam comment. So ayan na po. Ito lang po yung natira. Ito lang po yung mga legit na nanood ng video ko. So, sana po may natutunan kayo ngayon. Thank you for watching po sa aking tutorial. Please like, share, comments, and subscribe na din po sa aking channel para po maging updated kayo sa aking mga i-upload pang mga videos. Thank you for watching.